So hello momsies, popsies, and of course mga kaguro and to all the students out there. Hello. So welcome to my channel. So it's me, Teacher Gracy Jane, where you can learn more and share more. So for today's video is isi-share ko po kung paano po mag-input sa ating Obs-Studio. And ito po ay nakakatulong sa ating mga kaguruan para gumawa tayo ng ating video lesson. So, are you ready? So, let's start. Ito po ang Obs-Studio. So, later po, i-share ko po ang link kung paano po i-download ang Obs-Studio. So, going back. Now, in my screen here, andito po tayo sa tawag po natin is display capture po ito. Ito po. So, paano pa po ba tayo maka-input ng mga lesson or video using Obs-Studio? So, first, okay, ito po, here, plus sign po, click nyo po. Lalagyan po natin siya ng audio. Ito po, going back lang po dito. Lagyan po natin siya ng audio output and audio input. So, dito pa rin siya. Hindi nyo i-click sa plus sign. Meaning, meron na pong sound or audio ang ating video recording. Next, ito po is display capture. Yan po, nakikita po natin ito. This is a display capture. So, kung anong gawin natin dito, ayan, pagmumove po yan. Ibig sabihin kung anong gusto natin i-display for our video tutorial or for our video lesson, yun po ang magre-reflect nito. So, example, ang ilalagay ko po dito, here na. So, example, display capture. So, I'm going to click this one. I'm going to click this one, ayan po, mag-a-appear po siya dito. I'm going to click, yan din po ang mag-a-appear. Okay. So, example, this PowerPoint presentation. So, I will click this one. Pag nilitan ko po, yun din po ang lalabas sa video sa inyong PowerPoint presentation. Welcome to Teacher Gracy Jane's class. Where you? Hello. Let's have number 7. This is for YouTube. Okay, yun din po ang lalabas sa inyong screen for your display. By the way, do not forget to click the notification bell or like, share, and subscribe. Of course, this one, click nyo lang po, subscribe. Okay po. Okay, going back. Ayan. Now, you can add, dito lang po kayo, you can add anything para sa inyong video. Okay. So, dito sa baba, dito lang po kayo mag-insert kung anong gusto nyo i-insert. Explore lang po kayo, huwag kayong matakot mag-explore. And, by the way, mukha po natin. Okay, pwede nyo yung lakihan. Ayan. Kalaki na po siya. Okay, and then pwede nyo rin liitan. Kahit saan nyo gustong ilagay, or kung ano pa man. And, I think that's it po muna. And, do not forget to like, share, and of course subscribe, and hit the notification bell para updated po kayo sa ating video tutorial. And don't worry, I will share also the virtual background of using the Obs-Studio. God bless everyone, and keep safe, spread love, and